with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Narito na ang mga nagbabagang balita. Pagkasunog ng isang tricycle sa Vigan City, Ilocos Sur sa pulsa camera. 3 taong gulang patay sa Kibungan, Benguet dahil sa aksidente. Banta ng krisis sa pagkain, tinututukan. People-centered government hangad para sa probinsya ng Pangasinan at La Union. At puhunan para sa mga nais magnegosyo, handog sa mga pag-ibig member. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag na Rabii Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Sa pool sa CCTV camera ang pagkasunog ng isang tricycle sa Vigan City, Ilocos Sur. Magbabalita, Haris Julio. Sa CCTV video na kuha noong linggo ng hapon, makikita ang isang tricycle na nakaparada at kahilera ng ilang kotse sa gilid ng kalsada sa Barangay 8, Vigan City, Ilocos Sur. Bandang 1:26 ng hapon, isang lalaki na nakadilaw na t-shirt, blue shorts at may backpack ang lumapit sa tricycle. Tumingin muna siya sa paligid bago naupo sa motorsiklo. Ilang saglit pa, umalis at kumaripas na siya ng takbo. Makalipas ang halos 1 minuto, may umuusok na sa tricycle. Naalarma lang ang mga tao sa paligid nang may isang napadaang tsuper na nagsabing nasusunog ang tricycle. Lumaki pa ang apoy pero wala pa rin kumikilos para apulahin ito. Dumating na rin ang mga may-ari ng kotse para ilayo ito. Umabot ng halos 2 minuto bago pa may tumugon. Isang concerned citizen ang gumamit ng timba para magsaboy ng tubig, habang ang isa naman ay fire extinguisher ang ginamit para maapula ang apoy. Ayon sa BFP Vigan City, pag-aari ng isang taga San Quintin Abra ang nasunog na tricycle. Among dumigo ang kapag iti may gudong dito tagawa. Kaya ginakanitaan nga importante dito sa nagpark dagiyay. Abot sa 70,000 pesos ang halaga ng nasunog na tricycle. Wala naman nasaktan sa insidente. Nahuli rin ng mga bumbero ang nagsunog sa tricycle na 15 anyos na binatilyo. Sinindyan na ka ng GMT, balaw-baw na rin tricycle. Dati nagkyan na ka ng GMT, nag-tricycle nga sila babol sa So, makalam na. Lahat ng CCTV ng lahat na puntahan niya, sir. Na-press siya. Sasampahan sana ng reklamong arso ng suspect pero dahil minor de edad ay pinasakamay na lamang siya sa DSWD. Haris Julio para sa Luzon Headlines. Patay ang isang 3 taong gulang na babae matapos mabangga ng sasakyan sa Kibungan, Benguet. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Idiniklara ng dead on arrival ang isang 3 taong gulang na babae matapos itong mabangga ng motorsiklo sa Alimit Poblasyon, Kibungan, Benguet pasado alas 7:30 kagabi. Bata taga Rizal po. Dito po sila kasi parang nakatira pang samantala dahil yung asawa niya, siya yung foreman, leadman ng retrapping dito sa ginagawa dito sa kalye. Yung parents niya,
nung nandun sila sa parang yung improvised na shanty, yung together yung kanyang asawa, medyo nag-con sila, nag-prepare ng lulutuin yung bata. Allegedly, nagsabi na lalabas, maglaro. Then pagkatapos, sige, pinayagan ng parents yung ina. Habang naghiwa sila, may narinig silang nagapak ng malakas na ingay. Paglabas nila, kasi malapit lang doon sa tali naman yung parang shanty, nakita nila yung anak nila na nakandusay na doon sa kalye. At nakita nila yung binunggo ng isang motor. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon sa halos 14 na metro na layo ang bata. Instant siguro dahil mabilis siguro yun. Yung mabilis, pagkatan medyo may pagkakurba ng konti yun, mabilis, yun. Nasalpong niya yung bata. Kasalukuyang nakapiit ang 18 anyos na suspect na kinilalang si Jester Abani Tagiba, residente ng Kibungan, Benguet, sa Kibungan Municipal Police Station habang hinihintay ang pag-usad ng kasong isinampa ng mga magulang ng bata laban sa kanya kaninang umaga. Haharap siya sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patuloy ang pag-alalay ng pamahalaan sa mga magsasakang dating kabilang sa makakaliwang grupo at nasa liblib na lugar. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Patuloy ang pag-alalay ng pamahalaan sa mga magsasaka sa Cordillera. Isang patunay ay ang proyektong SIPAT. SIPAT means Sustainable and Inclusive Peace and Transformation Program. Kasi nga yung from CBA, CPLA that were against government in the past, ngayon they joined government at itong program is it's a peace program and transform their communities into a development mode. Yun yung background nitong program na to. Prioridad na matulungan ang mga magsasakang dating kasapi ng CPLA o Cordillera People's Liberation Army na dating kaaway ng pamahalaan. Critical ito kasi alam mo yung mga CBA, CPLA communities, ito talaga yung mga nasa liblib na lugar. Kaya nga medyo lumabas ang insurgency because of poverty. Itong assistance, lalo na nga itong last year was the height of the pandemic. So dahil din sa pandemic, mas nangangailangan pa sila ng tulong. So timely at saka as I said, it is based on the consultations at yung mga talagang mismong sila ang nag-identify na pangangailangan nila. Isa sa mga benepisyaryo ang Farmers Association mula sa Suyok, Mangkayan. Pinamumunuan ito ni Mang Joven. Nabigyan sila ng halos 1 milyong pisong halaga ng mga livelihood interventions gaya ng 30 knapsack sprayers, 20 water tanks, 2 water pumps at marami pang iba. Napili kami nga di asosasyon ng inigkan isipat pada kami tibasit kano tinawat natin kalatulong ti gobyerno. Nakita na nga di record may basit tinawat ni jay konti gobyerno isang di may isang agapong na pili kami sungai sudah ti masipit kini kami piman ang mga muda nga project ng mismo nga jay government tinanyam amo kini kami nga asosasyon ti kastin nga tagang kastoy. Nagsimula ang SIPAT project Marso noong nakaraang taon. Mayroon itong 28.5 milyong pisong pondo at nakatulong na sa halos 21 asosasyon ng mga magsasaka mula sa 6 na probinsya ng Cordillera. Sofia Pagaduan, News Force, North Luzon. Pinaghahandaan ngayon ng Department of Agriculture ang banta ng krisis sa pagkain. Pinag-iingat naman ang mga magsasaka sa rice black bog. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Isa sa mga pangunahing tinututukan ngayon ni Presidente Bongbong Marcos ay ang banta ng krisis sa pagkain. We have to attend to the impending food crisis that it seems it will be visiting us in the next 2 quarters. And
When we look around the world, everyone is preparing for it. And therefore because we are already in a disadvantageous position in terms of supply, food supply, we're already in a disadvantageous position. We should really pay a very close attention to what we can do. Ilan sa nakikita niyang kasagutan ang pagpapataas ng produksyon ng bigas at patuloy na pag-alalay sa mga magsasaka. On the longer term, we need to come up with a multi-year plan, really, to reconstruct our value chain. And that, for me, is the most important thing because pag nagawa na yan, these are starters. Masagana 150, masagana 200. These are good plans that we have to put into place. Let's operationalize them already. Sa Masagana 150, 7.5 tonelada ng bigas kada ektarya ng lupa ang dapat maproduce kada taon sa 8.38 pesos kada kilo na production cost. 27.50 pesos ang magiging presyo kada kilo nito sa merkado at 50,000 pesos kada ektarya naman ang kabuang kita ng mga magsasaka kada ektarya. 10 tonelada naman ng bigas kada ektarya sa 7.82 pesos kada kilo na production cost, ang target ng Masagana 200. 70,000 pesos ang inaasahang kabuang kita ng mga magsasaka kada ektarya at 27.50 pesos rin kada kilo ang magiging presyo nito sa merkado. Hindi na rin kasama sa mga kabuang kita ang mga nagastos sa produksyon. Dito sa Cordillera, for our lowland areas na irrigated, like in the province of Kalinga and Apayao and portion of Ifugao, yung 200 kabans na produce ay kayang-kaya naman na isasakatuparan ng mga magsasaka natin. Kaya lang, kung kuhanin mo yung average ng lahat ng mga farmers na nagtatanim ng rice, the average sa PSA ba ma'am, yung sa Philippine Statistics Authority, 3.71 tons lamang, or kung i-divide mo yan ay 80 to 85 kabans. Parang napakalayo doon sa 150 at saka 200. Marami raw kasing mga magsasaka na hindi aabot ang lupa sa isang ektarya. Kaya naman, tinututukan ngayon ang pagkakaroon ng hanggang 3 cropping season sa Cordillera. Dagdag pa ang mga ayuda at machineries na maaaring makatulong sa mga ito. Samantala, pinag-iingat naman ngayon ang mga magsasaka sa rice block bag o itim na atangya. Pangunahing peste o insekto na sumisipsip sa katas ng palay mula sa bagong suri hanggang sa bunga nito at maaaring magdulot ng pagkalta at pagkatuyo ng mga dahon. Kung mataas ang populasyon ng RBD sa palayan, magre-resulta ito ng bug burn o parang nasulog na dahon na siyang dahilan ng unti-unting pagkamatay ng tanim na palay. Para mapuksa ito, kailangan raw magtanim ng mga mabubulaklak na halaman sa mga palayan na siyang pamamahayan ng ibang insekto na papatay sa atangya at pati na ang pag-aalaga ng mga itik na kakain sa insektong ito. Iwasan na rin daw ang pag-spray ng insecticide at magpahid na lamang daw ng Metorrhaeum anisoplay. Kung hindi kasi ito mapuksa, kaya nitong sirain ang hanggang 35% ng pananim na palay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, People-Centered Government hangad para sa probinsya ng Pangasinan at La Union. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols.
And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. People-centered government ang naisisulong ngayon ng bagong halal na gobernador ng Pangasinan at La Union. Ang buong detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Bago po ang lahat, gusto ko lang po batiin ang ating gobernador, kasama po ang mga papasok po ng mga miyembro bago pong lingkod bayan natin dito sa probinsya, Governor Ramon Monmon Gico III. Sa kauna-unahang talumpati ni Governor Ramon Gico III sa flag raising ceremony, pagkakaisa at pagsantabi sa politika ang isa sa mga hangad niya. Situation right now. But number one, may I ask of all of us to shrug off any dust of politics. Tanggalin po natin ang any notion and sense of politics because we would like to roll up our sleeves and get down to work. Ilan din sa mga gustong pagtuunan ng pansin ni Governor Gico ang people empowerment at pagpapaganda ng komunikasyon at management style sa kanyang administrasyon. An advocate of people empowerment. Remember in my inaugural speech, sinabi ko, all of us humans, we are never perfect. We have not been created like God. We are never gods. We are never demigods. We are just mortals who are given this chance of life, who are given these opportunities. Of course, please expect that there will be a lot of changes, but rest assured that all of these changes that are to be implemented will be for the betterment and will be for the good of our beloved province. Bayanihan at pagtutok sa kanyang puso agenda naman ang laman ng talumpati ni La Union newly elected Governor Raffy Ortega David sa kanyang unang flag raising ceremony. Dahil ay narinig po ninyo sa aking inaugural speech noong aking oath-taking ang tungkol sa aking puso agenda na kung saan ating pagtutuunan ang pansin ang
people-centeredness and driven governance, universal access to basic needs, sustainable and progressive economy, and orderly, sustainable, and resilient component city, municipalities, and barangays. Hamon niya sa kanyang sarili, maipakita ang pagbabago sa loob ng 100 araw. Kaya naman pangako rin niya na makikita na ng kanyang mga nasasakupan ang mga proyektong nakapaloob sa nasabing puso agenda sa mga susunod na linggo. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Samantala, pinarangalan sa magkaibang selebrasyon ang Drug Enforcement Unit ng Cordillera at Ifugao, PNP. Pagbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Bilang pagtatapos ng Philippine Environment Month sa buong Cordillera, pinarangalan ang Ifugao PNP ng Gawad Kalikasan Award. Actually, ma'am, hindi lang tree planting ang activities ang ginagawa natin, kundi lahat po ng programa ng DNR like the Forest Conservation and Protections ay tumutulong din po ang kapulisan ng Ifugao. At hindi lang yon, yung tinatawag na solid waste management na ang kapulisan natin, katuwang natin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ay naglilinis din po ng mga kalsada, ng mga ilog natin para manatili na malinis ang ating environment dito sa Ifugao. Ang nasabing parangal ay ang pinakaunang parangal na natanggap ng Ifugao PNP sa buong rehiyon. Dahil ito sa kanilang aktibong partisipasyon sa nature preservation at environmental awareness. Ginawaran din ng Best Regional Drug Enforcement Unit ang Regional PNP Drug Enforcement Unit ng Cordillera sa katatapos lang na ikalimang founding anniversary ng Philippine Drug Enforcement Group. Dahil daw po sa 42 bypass operations na kinandak natin, may 3 tayong search warrant at may checkpoint interdiction din po tayo na isa. At meron din po tayong 3 marijuana eradication sa Tinglayan, Kalinga, Tabuk at sa Kibungan, Benguet po. So, dun po sa law enforcement operation na yon, nagkaroon po tayo ng 48 na arrested drug personalities. Focus ngayon ng grupo na mahuli ang mga wanted drug personalities sa buong Cordillera. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang alienable and disposable public lands. Na-discuss natin minsan na ang bagong charter ng City of Baguio has provided that the Camp Janhay Reservation is no longer part of the town site of Baguio, yung Baguio town site na sinasabi niyan. It simply means that all lands within the area are no longer alienable and disposable via TSA, MSA, or even ancestral land claim or even free patent. So, ibig sabihin nito, yung question ngayon is what about those already given within the Camp Janhay zone? Ito ay masasagot lang ng ating Korte Suprema. What about the applications? Ito ay masasagot lang ng ating Korte Suprema. Under the 1987 Constitution, the following lands are not alienable and disposable, meaning hindi sila may categorize na unalienable and disposable. Ito yung mga lands of public domain, which are agricultural lands, forest lands, timberland, mineral lands, and national parks or roads. Itong mga ito ay hindi pwedeng maging alienable and disposable, meaning hindi pwedeng applyan ng kahit sinong mamamayan para ititulo yung mga lupa na yan in their own names, no?
Yung agricultural land, on the other hand, may be classified according to the use, which is defined by law. So, merong mga agricultural lands na pag hindi na kailangan as an agricultural land, kino-convert into an alienable and disposable public land. Ito yung mga lupain na pwedeng applyan ng ating mga kababayan. Now, ang private corporations or associations, hindi pwedeng mag-apply ng award ng alienable and disposable public lands. Pero pwede silang mag-lease. Pwede nilang upaan itong mga alienable and disposable public lands for 25 years, renewable for another 25 years. At dapat hindi ito mag-exceed ng 1,000 hectares. Hectares yun, hindi square meters. Of course, ang private citizen pwedeng mag-lease ng 500 hectares of agricultural lands. No? Ang importante pag alienable and disposable, merong provision ng government that it is no longer intended for government use before anyone can apply for registration. Kaya nga siya alienable and disposable, wala nang gamit ang ating gobyerno para dyan sa lupain na yan. There is a case, heirs of Mario Malabanan versus Republic. Ang sabi ng Supreme Court that pag ang area ay dineclare na alienable and disposable ng gobyerno, the land itself cannot be registered unless there is a law or a proclamation declaring the land as no longer intended for public service or for the development of the national wealth. So, ang sinasabi dito sa Malabanan case, bago ka mag-apply ng public land, kailangan mo ng batas o proclamation na hindi na ito kailangan for public use. However, recently, itong February 2022, nagkaroon ng desisyon ng Supreme Court sa Republic versus Pasig Rizal Company na hindi na kailangan ng batas o ng law na i-declare pa na hindi na kailangan yung lote, basta na-classify na as alienable and public yung lote, then you can apply for it even if there is no proclamation or law saying that. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Puhunan para sa mga nais magnegosyo, handog sa mga pag-ibig member. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin!
Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Bukod sa mga pabahay, maaari na ring makatulong ang pag-ibig para sa mga miyembrong nais magsimula ng negosyo. Kung paano, alamin sa report ni Randy Guzman. Hindi problema para sa dating OFW sa Korea na si Nover ang puhunan para makapagsimula ng kanyang sariling negosyo. Mula kasi 2016, malaki na ang halaga ng kanyang maaaring mahiram sa pag-ibig. Yung mga halimbawa sa amin, mga dating OFW, imbes na napupunta dito yung mga ibang namin, yung kinikita namin doon, ma'am. Masaya, ma'am. At least may napuntahan yung mga napagtrabahuan namin doon. Lahat kasi ng miyembro ng Pag-ibig Fund ay maaring humiram ng pondo hanggang sa 80% ng kanilang ipon. So mandatory universal membership coverage pag meron ka ng 24 months or katumbas nito ay at least 4,800, no? 80% of that pwedeng mahiram ng ating mga miyembro. Ngayon usong-uso yung tinatawag nilang siyempre ang multipurpose loan. Hindi naman, when we say multipurpose, kasi pampagawa ng bahay, renovation, pang tuition fee, yes, bakasyon, binyag. Ang tawag nga namin ngayon is ayuda loan eh. Baka pwede nilang i-adapt yan. So kung gusto nila ng pansamantalang ayuda at qualified sila, pwede silang manghiram ng pondo. Ang maganda rito, hindi na nila kailangan pang magpunta sa mga pag-ibig centers para magproseso ng kanilang loan. Pwede na kasi itong gawin online. We have the virtual Pag-ibig, which is yun na sinasabi natin kanina, Ma'am Helen, this is our online services. So kahit nasa bahay ka, anong oras yan, 24/7, para kang nakikipag-transact sa isang lingkod Pag-ibig o kaya para kang bumibisita sa isang Pag-ibig branch. At any time. Yes, ma'am. 24/7 yan. Anywhere, anytime. You have that virtual Pag-ibig. So, ang isa sa mga services ng virtual Pag-ibig natin, ma'am, is the application of MPL. 2 hanggang 3 araw lamang ang hihintayin, papasok na sa Pag-ibig Loyalty Card Plus ang perang hihiramin. Hinihikayat na rin nila ang mga miyembro na subukan ng Pag-ibig Multipurpose Loan 2 na tila isang time deposit.
kung member ka na under the Pag-ibig One, you have the option kung gusto mo ulit mag-save ng mas malaki. Year term, okay, yun yung mas maikli kaysa dun sa regular savings natin or yung Pag-ibig One natin. And you can save as low as 500 pesos per transaction. Okay. Yung limit po natin, sir, it's 10 million per member na po. Dati kasi walang nakaset na maximum or cap, but now merong bagong guidelines po natin that it would be at 10 million per member. Makalipas ang 5 taon, maaari mo nang makuha ang perang naipon, dagdag pa ang 6% na dividend nito. Pinapayagan na rin ng mga 15 years old na nais nang maging miyembro basta't mapapatunayan na nagtatrabaho na ito gaya sa mga kumpanya bilang mga working students. Nagbukas na ang Pag-ibig ng mga satellite offices sa iba't ibang lugar sa Cordillera at nagsimula na rin ang lingkod Pag-ibig on Wheels, kung saan ang mga personnel mismo ng Pag-ibig ang nagpupunta sa mga kumpanya para mas mapadali ang transaksyon sa mga dati ng miyembro at nais pa lamang maging miyembro. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.